Dali. Huli. Ha? Huli. Ay, nakawala. Ano mo, atras ka, baka malaglag. Ayaw mo malaglag siya. Nakadali si Idol. Sobrang laki nito. Huwag na tatanggalin sa ano. Bro. Ayan si ano, ayan sir, andyan sir. Committee. 122 bibit. Sir, ano masasabi mo to? Ang ganda na napanalunan mo. Ang lupit! Au! Congrats. Yun, congrats sa Insa Anglers. Sana lahat ng Asia Anglers meron ganito. Oh, sana all. Good morning mga katoy. Dito tayo sa spot mga katoy. Kasama natin mga katoy si Boss Jan. Yan, shout out. Makita na naman siya maingay mo kasi maraming tao doon. Yan pala, si Kachero Del din. Yun. Maaga tayo mga katoy, hindi na tayo tulog. Excited na. Kukuha tayo mga katoy ng number. Para malagyan na yung ano natin. Ito siguro 92. Yung rod natin ng number. So yun mga katoy, good morning mga katoy. Dito na kami sa spot. Bali dumating kami rito alas 4. Ayan, kasama rin si Philip Robles mga katoy. Good morning mga katoy. Good luck. Ayan, kasama rin sila Riding Thunders TV. Good morning sa'yo katoy. Mga Kachoy, good morning. Ayan, sit up ka na rin. Okay. Kasama rin yung buong Insa Anglers mga katoy. So yung number pala natin mga katoy, number 42. Si Katoy Del, number 41. Dito namin nilagay mga katoy yung number ng entry. Yan, sit up na tayo kagad kasi yan mga katoy. Na-sit up natin si Katoy Del ng pang tilapia niya. Yan mga katoy, waiting na tayo. Naka-sit up na tayo. Nagdala rin pala tayo mga katoy ng konting bulate, pang tilapia. Magmumunay ako mga katoy. Ito, munay, pang bangus. Ayun, shoutout sa mga kasama na nating ANC Anglers. Ay, sila pala. Sila Talimpiits mga katoy, andun, nakita kami ngayon. Yung dahil pang nagpapa-registered dun mga katoy. Itong tournament pala ito mga katoy, bali, ni-organize nila Gene Robs TV tsaka ni Chris ni Ryan. O yun, pa-support na lang mga katoy sa natin. Sa tropa natin, sa katoy natin. Ganda Uy, good morning sa inyo mga katoy. Sana pala rin tayo. Waiting tayo mga katoy, waiting. Kung i-go-signal na yung hudyat. Grabe nga ba mga katoy, ilang feet yan? Ano lang to? Maiksi pa nga to. 12 feet lang to Ay sus, Ginoo. 14 pala to, 14. Malayo talaga yun. Mukhang aabutin yung yung pinapagpakainan ng bangos. No? Abutin ko nga yan. Hindi mo na pala kailangan pumunta doon sa gilid na doon. Kaya na yan. Yun nga ang target ko. Ay, itong gitna na to? Abot doon yung tapon niya Walang yung pihagis yan. Huwag ka lang maan. Kaso kung kumagat yung bangos dyan, andun ka. Oh, nandun. Kawawa yung madadamay, uwi na. Damay lahat. Sabihin mo na lang, ikutan mo na lang. Sorry po. Sorry. Grabe. Lupit. Pang second floor yung fishing rod niya Ayan ang idol. Ayan na si Talim PH. Talimpits! Yun. Good morning bro. May magpapapicture pa sa inyo. Vlogger ako. Shout out mo. Riding tayo. Ano yun? Ayan, good morning bro. Bro Mark. Yun, Talimpits. Pa-support na rin po ulit. Yun. Salamat. Yun, thank you bro. Ikot ka muna bro. Thank you. Support po, Unatos Vlog. Yun taga di ba Bulacan? Ay, akala Bulacan ang Nandyan si Talim. andun punta Nakita ko na ron, kita na kami ron. Andun ako sa may poster na yun. yan, good luck guys. Dami. Yan, Kachoy. Hey, good morning. Winchester, Frag and Peace. Tama. Yan. Boss Kachoy, idol. Yan, pa-support na rin po mga Katoy. Yun. Good luck, Kachoy. Bottom na lang ako. Yung hirap kasi yung pumukul Philip Robles, yun. Good luck. Umaga pa lang, laspag na. Pukul na tayo mga Katoy. Kachoy Del, pukul na tayo. Kasi baka mabayabasan ako dito Yun ang gusto ko Bernard, ang laki naman yan. Tignan mo. Pahingi po ng isda, Jesus. O ano? Wala pa dadaan sa gitna. Yan lang ako sa gilid. Sa gilid lang tayo, Mati. Meron kasi dito. Ang dami, haba ng mga pamiwas nila, Mati. Baka sabitan pa tayo. Isa na, may pain na. Wala pa. Yung isa na painan ko na. Bulati sa'yo. Wow, wala. Grabe yung pumukul, no? Oh, grabe yung layo. Yung pukul natin, mga Katoy. Andyan lang, oh. Ito lang, mga Katoy. Naglalaro ako na Bato-batuhan. Grabe yung lalayo ng pukul nila, oy. Hirap
Dito ka lang. Ito, Boom! Bayabasan! dito ka lang Katoy Del, oh. Walang nang maayos niya. Tirahin mo yung ano, yung mga tilapia lang. Tsaka yung ano, jaguar. Meron dito eh. Ba't mo ina-adjust? Huwag mo na i-adjust. Lalapit lalo. Ah, grabe. Pukul po ng pukul. Ay, oh. Tingnan mo. Uy, pag sumabit yan, na, sumabit. Oo, sabit yan pagka ano, may huli. Wala, busy la. Ang layo talaga ng kuya. Oh. Grabing pukul na yan, oh. Nasa gitna. Nilahat mo na hanggang... Baka tamaan. Papantay dito. Baka tamaan sila Girondon. Halimaw na bato yan ang boss. Baka tamaan sila Katoy Girondon. Yun. Good luck, good luck. Sit up na, aga pa. Ano pa lang? Oh, 2 minutes pa lang nakalipas. May nakadali na mga Katoy. First catch. Tilapia, first catch. Tilapia. Ah, grabe. Wala nang moral eh. First cut sa dali na mga Katoy. Oh, yun mga Katoy, naka first cut si Katoy Del, oh. So, bale i-release natin to kasi ano, mukhang malabo pa itong manalo. Tsaka pag kinip namin to, baka mamatay, kawawa naman siya. Jaguar siya, wala laki pa to. Release natin. Baka na, sa susunod na tournament, dapat malaki ka na. Mga Katoy, mag-change tayo setup. Set up para Yan. Magtitilapit tayo tsaka jaguar mga Katoy. Yung bangus mga Katoy, pang sa mga kasama natin yung si anglers, yung makikipag-toast sa kanila. Mahaba yung gamit nila eh. So dito tayo bali expert tayo sa tilapia eh. Expert. Sana all. Yan, bali bottom tayo matay na may ano, floater. Ginagawa mo. Yung spot pa natin mga Katoy, nasa Sokmon tayo. Uy, nakakuha na siya. Wow. Hindi, original yan. Yan, ayos na. Nakadaan si Riding Thunders. Si Mrs. ni Riding Thunders. Si Kadyo, yun. pwede naman siguro mamaya na entry to. Oo, pwede. I-keep lang daw. Kasi, galing. Good size patin. Siguro na 3 fingers. Ano rin? May evidence. Mga Katoy, yung pain, tayo nakakain. Singgal mo sa tayo. Oh, kape na lang, kulang. Oh, tinapay dyan. Saan yung ano natin, medic? Maganda yung ano. Ako. Sukat ng Para akong high blood. Grabe ka ba ng dibdib ko mga Katoy? Grabe. Pwede rin ba mamaya? Kaka-excited, grabe. Ganito pala pag lumaban sa ganito kalaking ano. Ano yan, Inday? Kaya nakapasi tapon ng tapon. Nagpa-practice ako, hindi ako marunong gumamit nito, kuya. Ayaw malak. Minsan, ay gupo. Mamayang, ano, lutangan na. Pag maaraw. Eh, dami naman yan, Kuya Choy. Pag hindi pa sila kumagat yung boy. Parang spaghetti ah. Pag hindi pa sila kumagat yung Kuya Choy, naku po. Kaya mo akong paano yan. Nakadali na si Katoy Dib, oh. Kung baka malaglag pa. Mga Ito, pang-entry na ito, mga Katoy, oh. Oh, pang-entry na yan, ganyan. Malaglag pa, sayang. Hoy! Yun, nakadali na yung ano natin. NC Anglers Group member. Si Katoy Dib. Sige, sige. Ay, yung mga Katoy. Ni dribble na yun natin. Dribble mga Katoy, oh. Oh, grabe, dribble yung ano ko, eh. Where are you going? Doon ka sa gitna, Bill. Babayabas tayo dito. Bayabas. Ayan mga Katoy, si Balian dito si ano, si Mayura. Si Chris ni Ryan. Chris ni Ryan po. Hello. Malabo pati. Good morning. Good ka. Congrats sa ano, tournament. Ang dami pala, no? Thank you. Successful talaga, no? Successful. Kanina parang... Oh, grabe. Nag-ghost bomb na si ano, Chris ni Ryan. Okay. Thank you, thank you. Ayan, binigyan tayo mati ng ano, pampaswerte daw. Thank you po. Maraming salamat. Meron na? Ay, biya. Ano yung palakihan sa biya? Yan eh.
Di ba? Biya ba yun? Akala ko yung malaki. Eh mga katoy, oh, nakadali siya. Biyak mga katoy, oh. Nakahuli dyan, oh. Palakyan sa biya, meron to, di ba? Paramihan. Oh, di, palakyan sa biya. So, kikip na natin. Good size na to. Sana may ano to, may manalo tayo dito. Nadali ni ano, ni Kachoy Del. Mga katoy, nakadalawa na si Kachoy Del, oh. 3 na pala. Ito, ikip natin to. Mayroon na nakakuha ito medyo malaki-laki, eh. So, ito pwede ito pang uwi. Pang uwi natin to kasi. Piprito natin to. Good size yan. Ang galing saan? Sa gilid lang? Oo. Kinakagat-kagat lang mga to, dito mo tuloy. Hindi tayo expert sa ganito. Bernardo. Interviewing kita. Napalagay mo bang may makukuha ka? Tinutusik-tusik mga to, yan doon na yung floater natin. Oh. Yan na mga tayo. Yan na. Kagatin mo. Yan na. Sus, wala. Sus, ginoo. Ito yung nakadali si Kuya Saldoids TV, oh. Yan ang malaki, sigurado. Woo! Ayos yan. Uy! Takahuli na ako! Yan, ito yan. Sigurado to, champion to. Sumasal, Ang laki, grabe, oh. nilapag lang niya yung biya natin huliin. Huwag mo tanggalin, sir. Huwag na. Ang laki, oh. Tala mo. Gagaling ko ng ganyan? Oo, ganito. Grabe, ang laki. Plapla na yun, eh. Ano, sabi ni Kuya Saldo, ano, mayroon pang nauna sa kanya mas malaki daw. Oh, grabe. Meron pang mas malaki nun. Oh, isa simple. Luwang kasi itong ano, mga to, yung face pan, kaya yung iba hindi masyadong makita kung sino nakaka-face on. Ang laki na, no? Natalo pa yun. Ay, kahit di tayo manalo mga to, at least ano, na-meet naman natin yung mga iba nating subscriber dito. Yun lang labanan yan, eh. Siguro ano, may maaga pa mga to. Kaya nasortin tayo. Sa magbabangos siguro mukhang malabo tayo kasi ano tayo, bulati yung ano natin, eh. Si Malay mo lang. Grabe mga to, oh. Ang kaya bro, pagka ito yung nag-champion, bibigay mo yung rad na yan. Hindi naman rad, floater lang. Kakasabi mo lang, gabi ni Joe tayo. Di sa atin lang naman NC Anglers, eh. 7.6 na yan, boss na. Pag ikaw. Kasi, di ba? Di ba kakasabi lang? Sabi ko ba? Oh, hindi 8.6 to. Ay, yung rad lang pala, yung ano lang pala, Matoy. Floater Yung yung floater ginawa niya ko lang. hapon. Ang ganda ng floater, Matoy, oh. Yan mga bro, paangat mga kachoy. Pag ay, Ano ba yan? Helicopter yan? Grabe, ang ganda, Matoy, oh. Made in Talimpiit yan, Matoy. Yan, oh, yung floater niya. Ang ganda. ginawa ko lang yung kahapon. So, kahit na maalon, talang litaw yung ano? Ay hindi pa, hindi pwede sa amyanan to. Ah, di pwede. So, ganyan na lang talaga Magalaw to nabitin sa mo. amyanan. Yung malalaking alon. Oo. So, mayroon kang pang ano talaga. Kahoy ang gamit ko doon. Kahoy. Ganda, eh. Maganda ng pwesto niyo Ganda. doon. Bang init. Ay, mga katoy, wala pa tayo. Meron na, nakakuha ng ano, janitor Pero nakahuli fish. ka na ba? Wala pa? Ako, baray ko nahuli doon. Doon maigi kanina. Kasi nagsaboy sila ng mga parang pellets. Eh, nagbulati. Sunod-sunod. Akala ko bawal ganun, magsaboy. Hindi, may nagsaboy doon. Hindi daw siya kakasali. Namimiwas lang. Tsaka kanina may nahuli Bo. na rad daw. Bawal daw yun. Para siyang na, yung disqualify. Kasi Ano daw? nanghuhuli siya. Walang number yung kanyang pamingwit. Yun lang. Importante, may number. Dapat talaga ganun. Dapat bago daw siya nagsabi, nagpaano daw yun. May number, titignan niya. Ito wala Na-disqualified. itong number. Meron? Ito. Sana? Wala. Yan, oh. For number 42 yan, eh. Dito kasi usually nilalagay. Dyan. Ano, nakamarinate na pala yan? Nakamarinate yan bago mo gawin. Kaya ganyan, lapitin talaga yan. Yan talagang mga anglers mga to, eh. Kahit walang ano, pang entry, natalo yung entry, masaya pa rin. Talo na yun. Maliit na yung mahuli. Oh, at least ano, lahat lumaban yung ano mo, lahat pala nahuli mo na. Pakita ko yung pagre-register doon. Ganda. Ano. Ang lupit. Ayan. Mamaya, lalapit ulit ako doon.
Hey Bernard, Na yung ano nilalangaw na yung mga floater mo. Tatlo na, nangalak na pala rin sa... Ay, katuwa na lang. Kaya Bernardo. Ano yung paing mo? Ito, hindi nga seryoso. Hindi naman langaw yan. Ano ba yan? Bangaw. Lalo malaki. Lalo pinalaki mo lang. Sus, kinuho! Zero pa kasi tayo. Ilang kilo yung nightfish na yun, Choy? Ay, yung Dory, ay yung... Nasa 9 kilos daw yun eh. Humingi siya ng tulong eh. Sa totoo lang, nung pinapanood ko, ako nahihirapan talaga. Sa iyo. Ay, naku po, paano ba gagawin natin? Inarito kami sa sa bahay. Ano pinagsusungkit na, di masungkit-sungkit. Kung atras ka, baka malaglag. Ayaw mo malaglag siya. Nakadahil si Idol sa PH. Sir, biya, malaki. Dito. Laki ng piyo. Si Taling. Talim, nakadali. Sobrang laki nito. Huwag na tatanggalin sa ano. Bro. Ayan si ano. Ayan, sir. Sir, andyan, sir. Committee. 120 to bibit. Ayun o, laki ng nadaling ni Idol. Ano kaya? Ang laki. Oh, Pwede yan, sir. Sir, galing. Pwede. Mas malaki pa rin. Mga bro, binigyan ko talaga sila ng partida, 3 hook sa kanila, isa lang sa akin. Galing, isang Galing. hook lang. Nakadali. Grabe mga katsoy. Nagsimula kami alas 7. Alas 11:30 na. Wala pa tayong nahuli kahit maliit. Kahit biya lang sana eh. Kasi pag di ako nakahuli mga katsoy, walang upload talaga to. I-upload mo yan. Paano naman yung kuha namin dyan? Wala na lang ba yung kuha namin dyan? May nagre-reklamo. Tsaka di ako papayag na masisiro ko. Ng NC Angler. Di ako pa. Walang mahuli, di ba? Kailangan magbahay ng ano? Ubi. Oo. Gumagamit ng pinaka. Madali lang mga katsoy magbiya. Paglabas mo dyan, Bibiyain natin mamaya. Daming bangus. Yan yung kasama natin nung isang kahapon. No? Grabe yung bayabas natin kahapon doon sa Sukmon. Dami. Grabe, doon nakakamiss nga. Masarap yung ganung mga biwasan, ano? Nakakamiss yung ganung angat. May oras pa may pag-asa. Oo, siyempre. Grabe, kahit isa na wala. Kahit isa wala. Ang dami na rito mga tayo namin, oh. Lalong dumami. Grabe, wala pa tayo nahuli mga tayo. Pero di tayo papayag na zero. Uy, kain na tayo, kain. Boy, kain tayo, boy. Tayo, kain po. Ayun natin. Sabaw. Kahit di naka-jackpot, masaya naman, ano. May oras pa. Oo. Ayo, tatay. Mga toy, update tayo sa huli. Yan. Okay na yung mga toy. Yan o. Langkay nito o. Yan ang huli nila mga toy. Ako 0. Yan. Ako wala pang huli. Pero mamaya Huli ni Kachoy to. Oh. Yan. Kachoy, huli nito. Nakadali rin sa wakas kung kailan sus. Wala na, ubos na yung ano, premyo. Mga toy, oh, nakadali rin tayo. Oh. Ayos. Kachoy, may huli. Hindi tayo na 0 mga toy. Oh. Kailan na Kachoy? Pangapat? Wala, ito pa lang eh. Yan pa lang ba? Oo. Wala. Tignan ito mga toy, oh. Meron? Si Kachoy nakarami na ito eh. Ay, ayos, ganda oh. Jaguar to ano? Oo. Jaguar. Taba oh. Diyan, kumusta yung ano natin? Experience dito kay Alin Nenipan. Yung masaya, controversial na walang uli. Hindi naman 0 totally, pero Madami ka rin no? marami din ang uli. Kaso Pero yung puro biya nga lang. dapat ipang i-entry natin. Yun ata yung ano yun. Pampakain dun sa huli nila. Maliit yung nakukuha namin mga tayo. Ayan, Wala tayong pasalamat tayo magagawa sa bigay ni Kajoy dyan. Ay! Thank you. Hindi mo hinikpitan. Sana mabunot tong ano natin. Yung raffle na lang. 41 tayo eh, 42 no? 41, 42. Si Kachoy Dib, sayang yung ano na pang entry niya kanina. Naunahan pa no? Sayang. Meron pa palang mas... Okay na yun eh, nasa 3.5 no? Si Kwenta pa yun, Malaban pa rin mga tayo. Puso pa rin, puso. Galing. Samantalang yung biya masarap doon. Oo, yung biya pa yung pinakamagandang huli. 15 minutes na lang mga tayo. Grabe. Nakaisa pala ako mga katoy. Hintayin natin mga tayo yung ano, yung
pag-announce kung sino mag-champion mamaya. Kung... Sorry na! Tapos sana na lang tayo mag-shoutout sa ano, pagdating dun sa bahay na lang. Para pasalamatan natin kung sino yung dapat pasalamatan. Cross. Bakit kaya ang buhay ng tao? Jury na! Oh! Huli! Dali! Huli! Huli! Ha? Huli! Ay, nakawala pa! Sira talaga. Nakawala pa. Jury na! Oh! Oh! Abot pa yun dun pag naitakbo. Pag-isang na ipapalo. Makahabol tayo nga to eh. Pag hindi pa... Mayan, sana mayan. Choy, Ha? isang na ito panahin ko, pag di pa rin kumagat, sundan ko na ng kape. Pag Kagatin di mo. kumagat, papalit ako soft drinks, baka ayaw ng kape. Oh, Milo. Milo, baka Nag-champion ng mga katoy oh. Dami rin nahuli mo no? Marami rin. Parang 5. 5 din. 5 yan. Ayan si Katoy Dil. Buti pa si Katoy Dil. Ako, nakaisa lang. Wala pa. Nakawala pa yung isa. Ayan, dito pa rin tayo matoy oh. Ayan, madami pa rin lumalaban matoy. Nagbabakasakali ba? Puno pa rin dito oh. Andun, napakanta-kanta na lang yung mga nag-champion na tayo ngayon. Yung mga, may pang-entry na siguro yung andun ano. Andyan sila po, Kabiwas TV. Yan dyan. Kamusta kayo? Marami ka na nakuha, maliit. dalawang biya. Ayun nga lang, yung binigay mo sa akin. Tapos hindi, marami ko nahuli kanina maliliit. Binigay ko kay Boss Aldo. Ah. Yun yung pagkapain niya dyan sa gilid, nilapag lang niya. Tapos nakahuli ng malaking jaguar. Yun yung huli niyang jaguar. Si Winchester, meron din pang intre? Oo, Mayan. Mayan. Pang ano ata, third? Third sa Mayan. Oo. Oh, maganda. Sana tayo na lang yung kumakanta-kanta doon, mga pang entry na yun. Kakanta-kanta na lang. Hindi, ano lang mga tayo, ganyan talaga ang buhay. Yan, yung mga anglers, ganyan yung mga anglers. Talagang kailangan ng maabang pasyensya at tiyaga. Yan, ano tayo? Abang pa sa... Pang thumbnail. Yun. Si Barkadan Bike Vlog. Ano, pwede na ba yan? Ay, mayroon ng pla-pla doon eh. Pero pwede na rin, pwede na rin. Pang ulam na lang. 5 fingers. Hindi, kasi pag dinoble. 3.5. Ha? Sige, yan dun sa ano. Akin na lang yan? Ba, swerte, mga tayo. Sabi lagay mo. Yee, thank you. Wala sila lagyan, tayo nagdala ng lalagyan. Yan, tayo yung swerte. Thank you po. Ito yung huli namin mga katoy. Oh. Yun. Ayos. Huli nila yun mga katoy. Isa lang akin dyan. Marami na ulit, Joy. Oh, madami-dami na rin. Bo, Oh. dahil mula. Ah. Korporasyon. Meron ulit? Uy, kabiwas. Hoy! Kabiwas! Kabiwas. Ay, sa'yo raw yan. Ay, sa'yo yan. Ay, akin to? Ay, oo nga, wait ko to. mo yan. Oh, number 41. Yay! Akin to. Yan kay Katsoy pala yun. Hindi kasi binabantay. Ako nakabiwas. Hindi. Kasi, nilagay ko yung nabiwas ni ano, ni Barkadan Bike Vlog eh. Ate, nakadali tayo. Daan din ako itong tinatanay na. Biwas ko na. Oh, yes oh. Nakahabol pa. Tsaka Nakahabol pa. sila. Kaso may pla-pla na dun eh. Tilapia na. Gilid lang. Dito lang eh. Diba? Nakita ko, ay puto nilalakad na. Hindi mo ano. Habol. Lord, pahingi po ng malaki po. Yung malaki po. Walang susurrender hanggat di pa tapos. Wala na. Tapos kinagat ako 5 minutes na lang. Takbo ko talaga to. Kahit ako nagdipada pa dyan, mahabol ko lang yung huli ko. Jambol! Second pito. Wala talaga. Suko na mga tayo, suko na talaga.
Amdamin kasawian. Gini ako ba? Tuwing bukas pa. Tayo ay magulang. Babalik kayo, sir, ha? Babalik kayo. Pag marami ng isda. Hindi, pag ginutom na yung isda, babalik kami. Walang isda, ano, bakit kaya? Announce na mga tayo ng sino nag-champion. Sa YouTube. Si Rochoy. Yan, sarili. Salamat kuya, sa supporter pa natin si kuya. Thank you. Basta kaya ng Number 20. Ang galing. Nanalo na, 144. Talimpits, group. Congrats. Lobin kakambal na. Ano masasabi mo? Grupo mo yun, Ganyan po talaga mga Talip PH. Hindi man makahuli. Swerte po yan sa raffle. Tito Pulo, naka-isang set na. Hey. Tapos ako, yung kahuli-huli ang raffle. Siguro yung isang kubo ni Aling Nene. Ay, yung huli. Yung huli. Sir, ano masasabi mo to? Ang ganda na napanalunan mo. Ang lupit! Au! Congrats, congrats. Yun, congrats sa Insa Anglers. Sana lahat ng extra anglers meron ganito. Oh, sana all. Congrats, Katoy Del. Sayang, dapat pala pinicturean ko dun. 500 ulit. Okay. Puro 500. Wala na 500. Ayun, thank you, thank you. Thank you so much, Sir Tony. Hoy! Ayos! Ayos, congrats. 1.3, laki. Grabe. Grabe, ang laki. Meron palang ganyan. May real stand pa. Asan na siya? Congrats. Sorry, butak tayo. Bawi tayo mga tayo susunod, bawi tayo. Promise, bawi tayo mga tayo susunod, bawi.